So hello everyone, in today's episode of How to Take Care of Plants is I'm going to share with you the complete care guide of our Alocasia tigrina. Plus, magre-repot tayo ng ating Alocasia tigrina. So kung ikaw ay interested, just keep on watching. So hello everyone, hello mga ka-jungle, welcome back again to my YouTube channel. Welcome to Mark of the Jungle Plants. So if you don't know me, I am Mark and welcome to my channel. And also if you are new here, please don't forget to subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. Also, you can follow me at my Facebook page for more updates. So in today's episode, of how to take care of plants is I am going to share with you the complete care guide and tips how to take care of this rare plant which is called the Alocasia tigrina. So siguro marami sa inyo ang nagagandahan dito sa ating rare na plant. Maliban sa rare ito, napakaganda talaga ng ating Alocasia tigrina. So bago tayo magpatuloy sa ating care tips, I'm going to share muna sa inyo ang background ng plant na to. Alocasia tigrina is a rare one and sought after hybrid native in Philippines with an airy stem featuring zebra stripe and lush green foliage. So marami din nagsasabi na this one is just like a Alocasia zebrina. Pero according to my research is yung kanyang same talaga na picture, ID picture is tigrina siya. So I don't know, nakukonfuse din ako kasi hindi naman tayo expert sa mga alocasias. Kung totoo talaga siya, yan, just comment below sa mga expert dyan sa mga alocasia. Since 1 year na siya sa akin, napatubo ko na siya, napaganda ko na siya. So ngayon naman, isi-share ko naman sa inyo kung paano ko siya naalagaan. Alright, so let's move on to the care tips of this plant. So, ang plant na to, when it comes to the sunlight requirements, ang gusto ng plant na to is moderate to low light. Ang sinasabi kong moderate to low light o medyo shady area lang kasi hindi siya pwede sa full sun. Dahil ang plant na to ay isang tropical na halaman na hindi dapat nasa full sun. Dahil alam nyo ba kung nandun ito sa ating mga tropical forest, nandun sila sa ilalim ng mga puno which is nakakover sila ng mga trees, mga big trees. So, as you can see, hindi talaga nila gusto na naaarawan sila kasi doon sila nababagay sa low light. So, trinay ko na siya na full sun and then pagka lagay ko doon, medyo nasunog ang isang dahon niya. Kaya bawal siyang ilagay doon. Isa pa na nagpapaganda dito sa ating alocasia is since hindi naman siya pwede sa full sun, pwede siya sa morning sunlight. Kahit mga 7 to 8 a.m., mga 1 hour lang, pwede na siyang ilagay sa morning sunlight lang kung nasa loob ng bahay para maging maintain ang kanyang malalaking dahon at kanyang foliage na maganda. Okay, let's talk about the watering requirements o ang pagdidilig dito sa ating halaman na Alocasia tigrina. So, ang pagdidilig ko dito sa aking mga Alocasia, which is gustong-gusto nila na nagda-dry muna ang kanyang soil bago sila diligan. Dahil kapag yung soil niya ay ma-moist pa tapos didiligan nyo, which is parang hindi nila gusto kasi na-overwater. Once ma-overwater natin ang ating mga alocasia, magkaka-brown tips yung tips ng kanyang mga dahon. So as you can see, healthy naman siya dahil naalagaan ko siya ng mabuti. So para malaman nyo kung paano nyo madidiligan ang inyong mga alocasia, which is mahirap talaga i-identify kung dry na yung soil, which is hindi naman natin nakikita sa ilalim kung dry na yung soil o basa pa ba. So, ang gagawin nyo na lang is MMLL. So, that's a method which is more light, more watering, less light, less watering. Ako kasi, alternate day ako nagwo-water dito sa ating mga alocasia para then hindi siya ma-overwater kung summer season. Kapag rainy season naman, katulad sa Manila ngayon is maulan, kung meron kayong mga alocasia na bago na tanim, huwag niyong diligan always. Hintayin niyong mag-dry ang kanyang soil, then mas maigi ngayong ina-underwater kaysa sa overwater yung ating mga alocasia. And then,
isa na din ang pag-mist dito or pag-i-spray ng water. Dahil pag nag-spray tayo ng water sa ating mga alocasia, it can create a humid. So let's talk about the soil requirements. So ang sinasabi kong soil requirements is yung kanilang lupa na paglalagyan. So ang lupa na ginamit ko dito is, actually dito ay nakatanim siya sa pure rice hull. Tapos, nagka-problema ako sa pure rice hull dahil may mga uod na nag-aatake dito. Hindi ko alam, baka kapag inaanay yung kapag nabubulok yung kanyang mga ugat, syempre magkakakos ng damage ng kanyang dahon at mamamatay yon. So, ugaliin na maganda ang soil na gagamitin nyo. Just choose a perfect soil, just like have this a coco peat, or kahit maglagay kayo ng kahit yung loam soil, okay naman sila dito. So, ayan. Kung itatanong naman sa akin kung ano ang fertilizer ko, syempre, ibabanggit ko na naman ang MSG or fertilizer natin na bitsin, which is, yon magagamit sa kusina, magagamit din sa garden. Which is, napakita ko naman sa inyo. Kung hindi nyo pa napanood, lalabas ito dito. Panoorin nyo po para malaman nyo kung paano magdilig ng bitsin. Patulong din yung mga fertilizer magpalaki ng mga halaman. Hindi lang natin napapansin na yan pala ay nakakatulong. Pero dapat once a month lang ang pagdidilig ng mga ganong fertilizer dahil ang mga fertilizer ay hindi everyday dapat dinidiligan. So, pwede kayong magdilig ng fertilizer annual or monthly basis. So when it comes to propagation, ang pag-propagate o pagpaparami dito sa ating mga halaman na Alocasia, TIGRINA, ay dividing method, or may nakita ko which is pwede pala yung water propagation. So mamaya naman ay mag-repot tayo, which is hindi pa naman ito nagkasaha or nagka-baby. So i-repot natin sa malaking pot dahil nakalagay lang siya sa maliit na paso. Ayan. Kasi mas maganda pala yung plant natin nakalagay sa maliit na paso kapag bago pa lang. Dahil pag nilagay mo siya diretso sa malaking paso or sa malaking pot, ay magkakakos ng root rot. Dahil hindi mo mamamalayan na palagi kang nagdidilig, which is nagtitipon yung tubig sa sa soil kasi maraming soil eh. Kapag yung maliit lang na na pot, which is better siya dahil na-drain lahat ng water, which is perfect sa mga halaman na bago. Pero ito, kailangan na itong iripat dahil over-root bound na siya. Magwa 1 year na kasi ito sa akin. So, wala naman akong problema dito. Di katulad ng ating alocasia na yung isang alocasia which is nagka-problema ko doon. Yung fried egg, nagka-problema ako doon. Nagka-meron ng white yung spider mite. Hindi ako nagka-problema dito ng mga peste na umaatake ba. So, kung meron man, isprayan nyo na lang ng vinegar at saka water and oil. Neem oil para pwede din yung yung oregano. Let's talk about the investment of this plant. So when it comes to the investment, so ang sinasabi kong investment, pwede ba tong mabenta, or kung meron kayo nito, pwede ba siyang ibenta kung magparami kayo? So, para sa akin, hindi pwede itong ibenta kapag wala kayong permit dahil isa itong endangered species. So, medyo dito sa ating sa Pilipinas, pinapagbawal po ito magbenta ng ganito. Pero according to my research naman, yung mga seller na iba, nagpaparami sila, which is may permit talaga bago sila magbenta nito. So kung meron kayo nito, just a collection lang, katulad ko, pwede kayong mag-collect. Pero magbenta na walang permit, bawal po ang magbenta ng ganito na walang permit dahil isang endangered species. Kaunti na lang po ito sa ating Pilipinas. So, kailangan po natin pangalagaan. Okay, now we are going to repot this plant kasi nandito naman siya sa maliit na pot. Ewan ko kung kita nyo, which is... So, I'm going to repot this. Wait, kukunin ko yung gloves ko. May something. I like repotting. Repotting plants in a big pot. Kita ba ako? So, meron ako nabili ditong coco peat from Mother Plant, and this one is from
mother plant at tag 150 ito, 2 kilos na siya. And then, tignan natin kung maganda siya sa ating Alocasia TIGRINA. So, I'm using this coco peat and haluin natin ng ating loam soil. Siguro ngayong loam soil natin is mayroon ng coco husk. Coco husk ba? Coco peat rather. Coco peat. Magkaiba yung coco husk at coco peat. Let's try. Wala tayong gunting dito. Ano ba to? Oh. Ay! Oh. Ito pala siya. So, haluin na lang natin dito. So, ako ay kinakabahan dito dahil parang ayokong masira itong plants na naman. Ayan. So, nakuha ko siya. Yan. Wait, I don't wanna mess. So, ayan. As you can see, ang root system niya ay very, very healthy. And root bound na siya. Kailangan talaga siyang i-repot sa bagong lalagyan. Dahil para lumaki pa siya, it's turned out that very big plant talaga siya, oh. Yan, magandang halaman, di ba? Tapos, ang nagandahan ko pa dito is yung, yan dito niya, yung pattern niya, which is napakaganda talaga, parang tiger. Hindi ko nagagalawin ang kanyang roots dahil ayokong masira. Repot lang kasi ito, hindi propagate. Pero alam niyo yung repot at propagation, parang nagsisame lang sila. Ang pinagkaiba lang is hindi naman ginagalaw yung roots. Yung iba, ginagalaw. Pero ako, hindi ko sila ginagalaw kasi hindi ko business manggalaw. Sure lang natin ito dito sa ating big pot. Yan sa nakita dyan. Yan, dito. Okay na ba siya? Okay na ba yan? Yan, parang okay siya, di ba? So, lalagyan na natin ng soil sa ibabaw. Kapag kayo magtatanim ng, kapag kayo maglilipat ng mga alocasia, huwag niyong ilalaliman ng sobrang lalim para makahinga yung dito niya. Yan. So, we're done. We're done repotting the Alocasia TIGRINA. Oh my goodness. Ayan, na-repot na natin ang ating Alocasia TIGRINA and I'm so very happy na successful natin na repot ang ating Alocasia TIGRINA. That's all for today's episode. I hope may natutunan kayo today's episode. And kung may natutunan man kayo, huwag kakalimutan mag-subscribe and click the notification bell below to update my new videos here in Mark of the Jungle Plants. Also, you can follow me at my Facebook page for more updates. So, ayan mga ka-jungle, I will see you next episode because more plant, less stress.